Good afternoon, good day. Tapos na winter dito sa Sweden. So ano naman ngayon, isa sa mga dapat gawin, magpalit ng winter tire, dapat summer tire. Yung winter tire ko dito ko sa ano namin, siya na tawag nila, bodega. So bawat unit dito sa building may kanya-kanya kami bodega. Ayan po, dami naming staff na anytime soon magpapalit na rin kami ng mga gamit. Papalitan mo naman ng pang-season. Size 22 ang aking gulo. Ouch! Yeah. Doon. Sa... Okay. Ito, yung gulong ko kasi winter tire siya, studded, may mga ganyan, no? May mga tusok-tusok yan. Yan. Papalitan ko na summer tire. Kaya lang yung summer tire ko ganun kalaki, 22. Magic! Dahil marami ako yung mga kabulot dito. Dito siya. Actually, hindi naman ako magpapalit. Kaya hindi naman ako marunong magpalit. Ubuhatin ko lang. Dadalhin ko sa kasa. Kasyang-kasya ako. Pwede ako dito. Pagod na ako. Isang gulong pa lang yun. 3 pa. Close. Pangalawang gulong. Habang may lakas pa. Nakadalawa na ako. Para na rin ako nag-gym. Gandang workout to. Pangatlo. Alright. Kunti na lang meron akong trophy. Kasi kung wala na kanina to. Hinang kabayo mo na to. Sabi nga sa ang gulong. Okay. Malis yung katabi natin. Basta luwang yung daan ako. Three down, 1 to go. Actually, pwede ko namang hindi isip to. Pwede ko namang pasok sa kasa at sila na lang mag-tip. Ang tawag doon, deck hotel. Tuloy mo, papahotel mo pa yung gulong. Kaya lang, nagbabayad ka pa. Eh, since Ilocano ako, matipid. Kunting tiyaga at sikap na yan. Last na gulong. Yosh, nag-lock. So, ito, ano mangyayari ngayon? Dadalhin ko siya sa workshop. Sila magpapalit ng gulong nun. Actually, hindi kasi ako marunong magpalit ng gulong. Kaya, at saka kasama naman kasi siya sa service. Kaya, okay na din.
ayun, hindi naman ganun kahirap, kaya lang talagang mabigat. So, yep, nice! Ito, dadali na po natin sa workshop or sa kasa yung ating mga gulong at sasakyan para mapalitan na ang ating winter tire. Hanggang April 15 lang ako allowed magkaroon ng winter tire. Ako nga na po yung ating katatapos lang natin magpapalit ng gulong. Laki ng ating box. Diba? Bago na yung kanyang gulong. Yan. Pogi na siya. Pang summer na siya. Pang lakwatsa na naman. Okay.